nag-start po yung Earth Savers way back in July 2011. Okay. So ito po actually is yung program na sinimulan ni Mayor Rosal, Jonathan Rosal. So yung program is nakopya po siya or parang na-inspire sa Marikina. So sila Ma'am Didin po, sila yung mga talagang nagpasimula. As ano po, parang kami yung respondents ng program during that time. Yung mga school sa Legazpi, elementary, private, public, then even tertiary po, Bicol University was isa sa mga schools na naging part ng, parang unang schools na naging part ng Earth Savers program. So from a program, nag-create po tayo ng organization. Okay. So, ang unang president po, si Miss Weng, yung Bicol University po, siya po yung Ma'am Weng pinaka-unang Zoilo. nag-create, nag-conceptualize ng lahat ng programs together with Ma'am Didin. So, ako din po yung dating auditor that time. So, part kami na gusto namin yung mga bata magkaroon ng opportunity na maturuan, and at the same time ma-apply nila kung ano man yung natutunan nila about environmental protection. So isa sa pinaka pangunahing activity na ginagawa namin yung tinatawag namin na Earth Savers Day. So mga aki po that time, nagdadaraki mga na-recover nilang recyclable sa bahay, tigadara sa school, and then tiga kilo duman. So mga scrappers na partners mi po, sila ang bakalkan sa indang ano na. So yung naipon nilang points, may katumbas po yun na pera. Then yung second na gagawin po is pupunta yung bus. Parang store na kung saang school gustong mag-redeem ng points na na-earn, pupunta po doon yung store, and then papalitan nila yung points ng mga goods. Examples, pwedeng mga school supplies, and then pwede namang mga grocery items. So yun po yung naging parang unang mga importanteng activities ng Earth Savers Legazpi back July 2011 and until this time po. Medyo nag-iba lang ng konti. Nag-pandemic kita sir, di ba? Yes Nag-pandemic po. So na-challenge tayo. Nagkaroon ng bagong mukha yung program. So ngayon, mas tinututukan na namin yung tinatawag naming Environmental Leadership Academy. Ito yung program na kahit sabihin na nating pandemic, pwede siyang gibuon po. Ang objeto po kaini is maturuan ang bawat pamilya through yung mga estudyante namin na magkaroon ng sadiri nindang garingaya segregation, waste segregation, solid waste management program sa po ninda.